Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Tuloy-tuloy po ang programa po natin, IFM News Prime Edition. At sa oras po na ito, makakasama po natin sa ating pong programa ang Customer Relations Officer po ng Decorp, si Miss Jamaica Bautista. Pabati mo na po natin po. Magandang umaga, ma'am. Inyo pong pagbati po sa ating mga taga-subaybay, mga nanonood at mga nakikinig po sa mga oras na po na ito. Ma'am Jamaica. Hello po, ayan, good morning po sa ating lahat, lalo na din po sa mga nakikinig sa IFM and sa inyo na din po, Sir Mark. Apo, maraming salamat po sa pagkakataon. Ma'am Jamaica, unahin ko lang po siguro, bigyan niyo po kami ng picture kung gaano po kalawak yung naging apektado po ng power outage nito pong nagdaan po na pananalasa po ni Bagyong Uwan, Ma'am Jamaica. Opo, so ayun na nga, Sir Mark, bali po sa kung gaano kalawak, ano na lang po natin sa gaano kadaming customer ang apektado sa Bagyong Uwan. So, out of 146,000 customers po natin, nasa around 126,000 po yung apektado. So, humigit kumulang po ito ng mga 86% na customers po natin ang apektado sa lahat ng prangkisa ng Dagupan Electric. Okay. So medyo... Opo. Ayun. So anong mga bayan po ito, ma'am? Bukod po sa Dagupan po, ma'am. Opo, bali po kasi sa mga reports po natin, ang may pinakamalaki pong porsyento ng bayan na may mga fallen or power lines na damage ay ang Santa Barbara at San Fabian po. Aside po doon, meron din po sa Dagupan at sa Calasiao din po. Sa Manawag din po, meron din pong mga down power lines, pero gaya nga po ng nabanggit ko, Santa Barbara at San Fabian ang may pinaka maraming naputo at na-damage na mga linya natin. Opo. Ano po yung kasalukuyan po ngayon na, I'm sure kasi yung mga linemen po ninyo parang sabi nga po ng mga ilang po nakaka-obserba, maagang aalis para mag-kumpone tapos hating gabi na minsan nakakauwi. Ano po ang kasalukuyang status po ngayon ng restoration effort po ng Decorp? At ilang porsyento na po ba yung naibabalik po dito po sa supply ng kuryente? Opo. So, umaga at gabi rin po kami nagtatrabaho. Yung mga lineman po natin, full force po yan para i-restore ang ating mga apektadong customers sa lahat ng prangkisa ng Decorp. Pati na rin po mga LGUs, ayan, tumutulong na rin po sila para po mapabilis ang ating pagre-restore. Pero currently po, ang ating mga customers na na-restore na natin ay nasa around 80% na rin po ng mga customers natin, base po doon sa 126,000 na apektado, nasa 80% na rin po ang na-restore natin. Opo, may mga nagpapasalamat nga po dito. Kanina pong actually sa ating pambungad ng ating programa, may mga nagpapasalamat na na-restore na yung kanilang mga kuryente, lalo po dyan sa may San Fabian. Pero ma'am, nung kasagsagan po ng Bagyong Uwan, ano ba yung pinaka naging dahilan po kung bakit nagkaroon po talaga ng malawakan po na power outage po? At the same time, ano po yung naging challenge din po sa inyong sa Decorp na medyo naging balakid para po maibalik ang supply ng kuryente agad-agad na pagkatapos ng bagyo? Opo. So actually, Sir Mark, yung mostly po ng mga dahilan ng pagkantala ng pagbabalik natin ng kuryente sa bawat barangay o sa bawat customer natin ay dahilan sa mga natumbang primary lines natin o yung tinatawag nating backbone dahil sa kalakasan ng hangin na dala ng Typhoon Uwan. Nabali po yung mga sanga din po ng mga puno. Kaya po ito ay nakadagan sa ibang mga linya natin at naging dahilan din po para maputol ang mga wires at mga poles natin. Ngayon yung mga
naging kumbaga mga challenge po nung opo. challenge natin is ayun nga po dahil malakas din po ang hangin. Noong unang araw po hindi po kami agad-agad nakapag-patrol. Pero the next nag-conduct po kami ng patrolling, ng mapping para po identify natin kung ano yung mga area na sobrang nasalanta or na naapektuhan ng bagyong Juan. Ngayon, doon nagkaroon din po kasi ng down sa internet natin nung unang at kaya po nagkaroon din po kami ng kaunting delay sa communication. Pero nasa ayos naman po lahat the next day agad, kaya naging tuloy-tuloy po yung progress ng ating pagre-restore. At ngayon nga po is nasa 80% na tayo mga customers na apektado ang na-restore natin. Good to know. Ma'am Jamaica, may timeline po ba para ma-restore po ng 100%? Ito pong mga sinusuplayan po ng Decorp, Ma'am Jamaica? Definitely po, sir. Kagaya nga po ng palagi naming binabanggit is dapat kapag Decorp mabilis. So by po, ina-expect na po namin na tapos na lahat ng restoration or na-restore na po ang lahat ng customers natin na naging apektado ng Typhoon Uwan. Siguro bago mag-alas 5 ng Sabado, tapos na po sana lahat ito. Paano po yung koordinasyon pong ginagawa po ninyo sa mga LGU and even dun sa kanilang mga CDRRMC or sa kanilang MDRRMO and even sa NGCP para po dito po sa pagpapatupad po ng full restoration po ng and safety measure na din sa pagpapa-restore po ng ating pong supply ng kuryente? Sir Mark, ang mga LGUs po at mga kumpanya, kagaya po ng NGCP at Decorp, ay nagkakaroon po yan ng coordination meeting bago po dumating ang bagyo. At during, nandito po tayo sa bagyo. So, dun po sa coordination meeting na yon ay naghahanda po tayo at tinitingnan po natin kung ano yung mga posibleng maging epekto nito sa ating lugar. And constant po ang ating communication sa mga LGUs, sa CDRRMC at sa mga karatig or sa mga prangkisa natin at NGCP para po i-update ang ating numerical data patungkol sa mga barangay at portions nito ng supply ng kuryente para po mas easier yung access ng lahat ng tao sa status na meron tayo. Opo. Ma'am Jamaica, I'm sure bukod dito sa mga physical po ninyo restorations na ginagawa, isang naging malaking hamon din po etong pag-responde during sa kasagsagan po ng ng bagyong Uwan. Particularly yung mga nagkalat na mga fake news kung paano nyo in-address po yun at yung mga humihingi po ng parang panawagan sa Decorp noong mga panahon po na yun. Gaano ka-challenging po ito, Ma'am Jamaica, sa part po ng Decorp? Ayun, so nakipag-coordinate po tayo sa mga legitimate news sources at sa LGUs din po natin para makumpirma kung ano nga ba itong mga nagkalat na mga fake news. Ayun, at naman po natin na at base din po sa aming investigation, nag-conduct din po kami ng sarili naming investigation na lahat po ng yon ay fake news. Kaya po pinapaalalahanan po lagi ng Dagupan Electric Corporation at nag-post din po kami sa aming Facebook page na bago po sana mag-share ang ating mga kababayan o mga customers natin is may magkaroon po sana sila ng factual checking. Ayun, para hindi sana magkaroon ng sanhi na magpanic yung mga ating mga customers sa nababasa nila online. Dahil currently, syempre, hinaharap natin tong bagyo. Tapos, syempre, marami po ang
hindi at ease sa kanilang mga kaligtasan, and at the same time, makakabasa pa sila ng ganitong mga balita. So, nakakabahala at nakakapangamba po sa part ng customer. Kaya naiintindihan natin yun. Kaya kinlarify po natin using our platform para po maibsan ang pangangamba ng mga customers natin na walang nangyari. Ma'am Jamaica, isa po sa mga ano rin po dito concern natin, syempre, yung pong security and yung pong kaligtasan po ng ating pong mga empleyado, at the same time lalong-lalo na yung mga linemen po natin. May mga nakarating po sa aming mga balita na ilang po sa mga linemen parang pinag-iinitan po ng mga ilang mga nawalan po ng kuryente. Paano po natin sinisiguro po yung kaligtasan at saka tawag dito, safety and security po ng ating mga empleyado and even the lineman? And ano po yung pakiusap po ninyo doon po sa mga medyo natatagalan, doon sa 20% na lamang na natatagalan po na ma-restore itong kanilang supply ng kuryente? So, ayun nga po, Sir Mark, ang Dagupan Electric Corporation po, ang pinaka-priority po nila ay ang safety ng lahat ng empleyado dito. So, bago po namin actually simulan ang trabaho namin, nagsasagawa kami ng toolbox meeting upang ma-identify at masulutan po ang mga posibleng hazards sa mga lineman natin o sa mga nag-field na mga katrabaho po natin. Lahat po din ng field workers natin, especially mga lineman natin, ay may kompletong PPE tulad ng hard hat, gloves, safety harness at mga insulated tools po. Nagkakaroon din tayo ng yearly na safety training at drills upang mapanatili ang mataas na awareness sa safety ng mga empleyado natin, lalo na sa ganitong panahon ng calamity. Tapos, meron din po kaming emergency response procedure kung saan po nakasaad yung mga alituntunin po namin para sa ligtas na pagsasagawa ng repairs at restoration works. Ngayon po, doon po sa mga customers po natin na nagbibigay po ng kanilang concerns or feedback sa mga lineman natin during their work. Ayan, meron po tayong tinatawag na maximum tolerance sa mga lineman natin. So, as much as possible, tinatry po natin i-accommodate lahat ng mga concerns nila and i-relay po ito sa ating call center upang mabigyan ng atensyon at makapag-dispatch tayo ng mga crew na posibleng makapag-attend sa mga concerns ng customer kapag may nakikita silang mga lineman na nag-work. Ayan. Apo. Ma'am Jamaica, doon naman po tayo sa may policy po ng DECORP. Meron po ba kayong polisiya po tungkol po, for example, sa mga bill adjustment or condonation, if ever, kung meron man po, para po sa mga consumers po na naapektuhan po ng nawalan po ng serbisyo po ng kuryente na medyo mahaba-haba dahil po sa bagyo? Actually, Sir Mark, ngayon po ay suspended po ang ating disconnection para sa bills na hindi pa nababayaran para sa buwan ng Nobyembre at Disyembre. So, i-expect po ng mga customers natin na by end of or bago matapos ang taon, wala pong disconnection ang mangyayari sa taong 2025. So, mga remaining months 2025. Ayun, yun na din po ay sa pagsunod na advisory na inilabas ng ERC na wala tayong disconnection for months of November and December. Ayun, good to know that, ma'am, na meron kayong polisiya po na ganyan. Pero anyway, ma'am, ano po bang mga hakbang pa po ng DECORP para maiwasan po yung mga kahalintulad po na ganitong sitwasyon na malawakang power interruption po sa mga susunod na panahon po na may kalamidad? Ayun po, Sir Mark, ang Dagupan Electric Corporation naman po kasi ay talagang araw-araw yan nag-i-inspect, nagpapatrol upang makita natin yung mga kailangang i-maintain o mga kailangang i-check na
mga linya natin. Nagkakandak din po kami ng trimming buong taon upang maiwasan ang mga ganitong pagbagsak o pagkaputol ng mga branches ng puno. At meron din po tayong nakikipag-coordinate po tayo constantly sa mga LGUs. Nag-attend din po tayo ng mga meetings upang mas maging updated tayo sa current happenings. Ayan. And kagaya nga po ng nabanggit ko kanina, meron po tayong emergency response procedure na aming sinusundan sa mga ganitong kalamidad po. Okay po. Maraming salamat po, ma'am. Siguro mensahe na lang po ninyo at paalala po at pakiusap sa ating pong mga customers po ng Decorp, yung sinusuplayan po natin, particularly dyan at Dagupan and even dito po sa may mga karating po natin ng mga bayan-bayan. Go ahead, Ma'am Jamaica. Opo, Sir Mark, i-take ko na rin po itong opportunity na pasalamatan ng ating mga LGUs na tumulong sa ating mga crews na mag-restore ng ating mga linya. May mga barangay officials po kasi tayo, Sir Mark, na nag-oprese na tumulong sa ating mga crews and kami po ay nagpapasalamat dahil napapabilis po nito ang ating restoration. Ngayon sa mga ating mga customers po na wala pa rin kuryente hanggang ngayon, rest assured po na ang Dagupan Electric Corporation ay talagang puspusan po ang ating restoration na ginagawa. And in no time po, by Saturday, meron na po tayong kuryente niyan. And hihingi na rin po kami ng kaunti pang pasensya para po doon sa mga wala pa rin kuryente na at pag-unawa na kami naman po ay ginagawa namin ang aming trabaho at ang ating mga lineman po ay full force din po para po ma-restore yung mga linya natin. Okay po. Yes, ma'am. Go ahead. Opo. Nagpapasalamat din po sa IFM na nabigyan po kami ng pagkakataon na makapagbigay na update dito sa aming restoration progress. Okay po. Miss Jamaica Bautista po, ang Customer Relation Officer po ng Decorp. Ma'am, maraming salamat po at magandang umaga po. Maraming salamat po. Thank you so much. Magandang umaga din po. Idol, yan po ang